Walang salis eh. Ayan, binuka na ni ano. Ayan, magandang umaga po at pinagpalang araw sa atin lahat mga ka-all-right. At ito, papapatuloy ni Kuya Arnel yung pagkasintada dito sa harap ng bahay ni Bidang. Ayan, at si Tilo ay nag-umpisa na maghalo. Ayan. Prepare. Ayan po. Ay, amoy! Andito na pang malakasan namin. Good morning, good morning. Good morning. Ayan. May maghahalo katulong si Tilo. Kagatyo, ano maganda sa mga? Ay, siyempre yung nagiging blooming yung dumarating. Ha? Nakawala pa din. Ah, wala pa. Hugas mo na ako din siya. Ilan sako? Isa lang? Ano na ng ano? Tansi. Aya, si Kuya Gatcho, busing na naman. Yung ano. Ayun na po, binuksan na yung simento. Kaya halo na. Grabe, kumikirot ay. Kumikirot. Medyo kaya pa naman itukod-tukod. Kaya pumunta pa rin ako dito sa site. Kaunti na ng tubig ng Tilo ha, basa ang buhangin. Gamitin tatay? Dyan lang. Ayan yung hagdan. Maya-maya na lang tayo konti pagdating ng asawa ni Bidang. Yung barak babaklasin na. Para makalis na kami dyan. Para ma-turnover na yan sa inyo. Yung gagamitin ito. Hello! Good morning! Yung mga talisik daw ng ano mo, yung pintura, kuha ka ng kaunting gasolina, punasan mo basahan. Yung motor mo, yung mga talisik pintura baga. Basahin mo ng kaunting gasolina yung basahan, tapos kuskusin mo. Grabe. So ayan po, dito magkasintada muna si Kuya Arnel. Kasi dito sa kabila ay mag-aanohan sila sa apakan. Tatay maglagay kasi ng zipper lens dito. Di man ba rito? Andun yung nilagay ko. Layout doon. Ano kay Kuya Arnel? Dito ayan. Nandiyan na. Diyan. Yung awal naman ko ang lapis. Hindi mo na. Pinutuloy tatay yung ano.
kilo doon. Halo. Ay, salamin mo tayo. Yung suot yung salamin mo? Ando, tubag. Ano ko kahit saan malanggam ah. Alright, umpisa na ni Cornel. Ano mo, Cornel? Ito, mas karaya mo? Lo, huwag na. Dali mo lang dito. Huwag mo na, Luis. Ay. Amo na tay. Rin. Nakon ko bukas, di makapasok. Okay lang yan. Huwag na, Lo. Pasok mo lang dito. Basa naman dito.
pala. Ang taas ng puso. Sabitin lang na. Dagdagan mo pa yan. Lo. Mababa pa. Ano, dalawa na haluin? Hindi mo patungan ng marami. Yan, mamay. Kung nambot na ilalim. Oo. Ay, isang simento lang ulit. Lo, pagkaubos niya. Sige lo. Ganyan pala. Huwag mo nang haluin. Halabnaw. Timba. Ay, planggana. Oo. Oh, Bidang. Videohan mo yung luto mo. Hirap ako maglakad. Naka-open pa na lang. Bipindutin lang yan. Alam na ni Bidang yan, marunong na yung mag ano. Ano lang Bidang? Pa-clip-clip lang, konti. Ayan, nagpapalaman na si Quarnel. Nagpana po si Tilo. Maputi kasi. Halo ulo isi Tilo, isang siminto. Ang sabi sa'yo, di ba? Ilang timba tinubig mo doon? Ha? Ilang timba tinubig mo kanina? Ano yun? Isa lang? Isa lang. Kalahati lang yung tubig mo mamaya para hindi masyado labnaw pa rin. Basta kasi buhangin. Bulan. Sa akin na ako. Dito, bigyan ka ng pala rito. Ito na ang kunin ko. Tuyo. Pasok ko na. Oh, basta rin. Kaya na, basta. Kaya ang kunin ko.
Amoy. Ayan, mag-vitamin ano muna tayo, vitamin C. Init ng araw. Oh, pwede pa yan. Ha? Look, kuha ka dito. Oo. Buhangin mo, palaan mo dito. Ha? Oh, yan o yung tubig para di maputi. Ano timba? Di. Palahan mo lang. Palaan mo. Ayan, maghahalo ulit estilo. Ubus na isang halo. Ayan, pangalawang halo ni Tilo. Matakaw sa halo pa nag-aasintada. Nice. Yan, pangalawang baliktad ni Tilo. Tilo wala sa kalam. Babaerong walang bata. Hindi mo na. Natawa sa sarili. Babaerong walang bata. Ligawan. Pag mag-ano na. Ayan, binuka na ni ano. Tilo, motor na. Let's go. Oh, Bilangin natin mamaya. Dapat kami nakatayo pala kami ano, ate Tita. nakaran pa to. Amoy, amo Tilo. Ayan, in-steady ko lang po yung camera kasi may dami nagreklamo, magalaw daw. Cellphone kasi yung gamit ko kahapon. Yan, cellphone din yan, naka-steady lang. Belel, may pagkakita ka dyan. Gino, ma'am, no? Malambot. Babad sa tubig. Tag-ulan kasi. Ayan, continuous lang si Cornel pagkasintada. Di kasi pare-pares ang sukat ng hollow block. Kaso yung ano, sabi. Salo? Ay, sira ulo to. Bunti ka na yung mukha mo sa ano, bakal. Salo. Madala. Yan ka lang.
lang. Pa lang. Ay, amoy! So yan mga kaulit, hanggang dyan lang muna yung presentada ni Kuarnel tatlong patong. Kasi gigiwang niya. Sobrang babad yung yung hollow block sa ulan. Ayan. Sa harapan. Ano kay mama ba? Ay, madali ka.
Yan na, kuha ka ng bago dun. Hindi, niretso mo na lang yan, hindi ka na nagputol. Hollow block. Lo. Lo. Halo. Mamaya na kasi. Mamaya na. Ayan. Punta niyo si Cornel. Dito sa bintana sa harap. Sentada. Magkatalo mo ano ng content. Paluin mo nga, Lo. Papasok. Lo. Paluin mo yun. Yung dulo ng si Parlin. Papasok. Punta ron. Kaya tatay. Hanap ka ng pamalo. Patay. Mo ko yan, men. Ano ito ginagamit ni Cornel? Lo, lagi mahal block si Cornel doon, no, sa babaw. Lo. Halo block pa rin. Kuha na yun dyan sa gitna. Dyan sa may tayo. Dyan sa. Dyan, kuha na yun dyan, sukat. Ha? Ilapat mo kuya. Kuya.
Ayusin mo. Ito ba yung tubig ko? Ang dami oh. Nagdagan mo tapos po tubig konti. Nagdagan mo konti. Ayan. Tumama ako dyan, 6,000 yung pinagawa ko tindahan dati, doon pa yung bahay namin. 6,000. Pag dito sa Taguig to, ito nga, pala ko dyan isang beses sa Taguig, 5 piso. sa tagal ng talo, 5 piso tayo kasi katumama. Nakalipat na kami dito, wala na, di na tumatama. Sabi ko yan. Karong ini, Oo, kapiras. dugtong maikti dito. Kompleto pa kaya yun. Parlinan, ilan pa ando? Tondo. Ano po tuloy ini? Oh, Amo? baklas. Baklas na. Andam nyo. Na. Malinis na mga bahay na pag nakatayo dyan. Bakit dahil ng mga tusok-tusok. Dalawa na lang. Amo ay. Sunod na patong, header na agad. Kaya pagputulan na yun. Ayun na, patong mo na. Alternate yan. Sa Robinson nga. Simbahan ba ng iglesia, puro diretso ang hollow block. Diretso yung halo. Walang salis eh. Diretso na. Oo. Oo. Papalitadahan mong bagayan. Ano lang eh. Ay naman maalit. Robinson, di-size pa. Ang tigbuhusan pati, yung ano lang, yung may bakal. Yung butas ko, yung tigbuhus. Walang laman sa tayo. Yung pinakamay bakal lang pala. Pinutol pa talaga. Amo? Halo, beta kasi tugso. Arriba agad. Yan Tulio, ang pag-aralan mo pag-labor, pag-gipit ang trabaho mo. Agapan mo kahapon, nakatayo tayo lang. sikat Bababaliktad sa na ako tagilid eh. Hindi ko sabihin, hindi takbuhin. Wala laglag na sa andam Galing yung yun. kalapati na ito eh. Kulay pink. Pinulayan daw eh. Buti hindi pig-away ng kasamaan. May buwanang kulay. Ang manok nga eh, hindi naglalaban. Subukan mong kulayan. Kala siguro, laruan na no tatay. Huwag away-away talaga pag pinulayan. Punuin mo sana si uling. Amoy! Amo talaga. Oh, kawan na muna.